Guys, trouble na naman tayo guys. Panibagong araw na naman. Kahit may bagyo, trouble na naman tayo. So, mahirap to guys kasi kailangan kong umakyat sa kahoy. Naputol kasi yung linya nila guys. Kailangan kong gamitan ng coupler tsaka connector para may kabit no, ulit. So dito tayo guys no. Diyan kasi yung banda yung ano, naputol. Kailangan kong umakyat dun sa puno. Yan guys, andyan yan guys oh. Dito guys, kailangan natin umakyat dito sa puno guys. Yan dyan oh. Dito kasi banda yung naputol. Ang dami pang ano dito, hapay, kuko. Dami po dito guys. Kailangan po umakyat din sa puno guys. Asero. Dami kasi po kanina guys. Asa berpitang Audrey? Dagan kita Audrey. Huwag tangan, ngalata. Yan, kapal ako kanina. Ngalata ko din kanina. Ako lang, nagpaibabaw ito wak. Tao naman, sinigudong. Hey! Kala ko uod. Guys, ito yung naputol guys oh. Ito yung naputol. Sura ano? Guys. Mas payo eh.
balik nito. Sa grupo. So ay gano'n. Ano yung gano'n? Nalaman din ako. Grabe guys, ang hirap guys. Woo! Si Baba pa ako'y akyat. Guys, no, okay na guys. Tapos ko na mag-trouble guys. So, mayroon lang connection. Okay na? Bro! Bro! Okay na? Mayroon lang connection guys. Ganyan talaga yung mga trabaho namin guys. Pag mayroong trouble, mga putol yung linya, no? Kailangan ko na ikabit ulit. Gamitan na lang na connector tsaka coupler para may kapit yung naputol na wire. So ayun po. Kahit bagyo guys, trouble pa rin tayo para lang bumalik yung internet connection nila. So shout out sa Team 5 year dyan, Team Newton Wi-Fi hotspot. Ayan, no? Grabe, buwis buhay na troubleshooting. Woo! Napagod. Kahit ulan, kahit may bagyo.